Mga bata, ating mga anak, dito na po tayo sa harap at iayos natin ang ating pong pananambahan. Amen. Sapagkat tayo nadako sa pinakamahalagang bahagi ang pagkinig ng salita ng Diyos. Aking po iniling, tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Natin natin po minamahal mangaral, ating beloved Lord and preacher, Brother Buboy Nier. Praise the Lord. God bless you, Brother Jobs. Let us pray. Upurigilan mo pagpala namin, Diyos, sa manawin sa langit na minapakabait, pinakamamahal na pa, Jesus. Muli sa maghapon ay aming marubdob at taos pusong pinasalamatan, nilulhati ka sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin upang malaya na sumamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa manunang yugto ng banal gawain nilang isan, ang mga papuring awit, ang mga patotoo, ang awitin ng iba't ibang grupo ng mga awit na ipinadama mo sa amin ng pakatamis na presensya. Sa pagbibigay ng may katapatan, patuloy ang iyong mga anak naging masunurin. At sa mga sumandaling ito, amin naman pong balangkasin ang iyong mga salita, ngunit kami muna na nikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami sa aming makarumihan upang maintindihan namin ang iyong pangungusap sa hapong ito. At sa unang dalangin namin, dearly beloved Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda, langisan mo po ang mga salita, pati na po ibang lingkod sa ganang akin, wala pong magagawa. Habang aming sinasaway ang demonyo ng antok, demonyo ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. We bind the power of darkness, cast out from us, doubts and unbelief, and with the word of the Lord, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga inupuan, maminamahal. At kumuha ng papel, ballpen, maminamahal para maitala natin dahil napakahalaga nitong ating pag-aralan. Isang mapagpalang hapon, aking pinapabot sa lahat ng mga minamahal at tinibig nating kapatiran, beloved visitors, kung mayroon po tayo. Welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Atin pong binibigay ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait, pinakamamahal na Panginoong Jesus. And we give double honor and respect to our beloved parents in the Lord. And we always remember and cherish the blessed memories of them. Our beloved evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Comon Almeda. At ganun din, ating pinapabot ang ating maalab at taos-pusong pagbati na may pagmamahal sa kanilang mga anak, mga po, mga manugang, sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, aming kasama, at sa lahat na narito, beloved brethren, webcast viewers sa YouTube at Facebook, good afternoon na po, maminamahal. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Laging iniiwasan na talagang pag-aralan itong araling ito, pero we are now in the last days. Atin po muling aralin ang paksang the Great Tribulation. Pag sinabing great, tatlo po ito. Pag sinabing great, iba po ang greater. At iba rin po ang greatest. Tatlo. Pero dito lang muna tayo sa Great Tribulation dahil ito po yung ating tatahakin. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Open your Bible in the book of Matthew, chapter 24, verses 3. Pakitala po. Verses 3, italon sa 15, then italon sa 21 and 22, tapos italon sa 29, italon sa 38, italon sa 46, at ibalik sa 22. Amen. At ang last ay verse 47 up to 51. Kindly, kung itala ninyo, Matthew chapter 24, verse 3, 15, 21 and 22, 29, 38, 46, then ibalik sa 22,
then 47 up to 51, kindly. Praise the Lord. Amen. Amen. Ganito ang pagkasabi. At samantalang siya'y nakaupo sa bundok ng mga olivo, ay nagsilapit sa kanya ng bukod ang mga alagad na nagsisipagsabi, sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito? At ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng sanlibutan? Sa 15. Kaya nga pagkakita ninyo ng kasuklam-suklam na paninira na sinalita sa pamagitan ng propeta Daniel na natatayo sa dakong banal, unawain ng bumabasa. Sa 21, sapagkat kung magkagayoy magkakaroon ng malaking kapighatian na ang gayoy di pa nangyayari buwat sa pasimula ng sanlibutan hanggang ngayon at hindi na mangyayari kailanman. Sa 22, at malibang paikliin ang mga araw na yon ay walang lamang maliligtas. Datapwat dahil sa mga hirang ay paikliin ang mga araw na yon. Sa 29, datapwat karakarakang pagkatapos ng kapigatian sa mga araw na yon ay magdidilim ang araw at ang buwan ay hindi magbibigay ng kanyang liwanag at mga lalaglag ang mga bituin mula sa langit at magsisipangatal ang mga kapangyarihan sa mga langit. Sa 38, sapagkat gaya ng mga araw bago nakagunaw, sila'y nagsisikain at nagsisiinom at nangag-aasawa at pinapag-asawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa daong. Sa 46, mapalad yaong alipin kung dumating ang kanyang Panginoon ay maratnan siyang gayon ang kanyang ginagawa. Balik sa 22, at malibang paikliin ang mga araw na iyon ay walang lamang makaliligtas. Sa 47 hanggang 51, katotohanang sinasabi ko sa inyo na sa kanya'y ipagkakatiwala ang lahat niyang pag-aari. Datapwat kung ang masamang aliping yaon ay magsabi sa kanyang puso, magtatagal ang aking Panginoon, at magsimulang bugbugin ang kanyang mga kapwang alipin at makipagkainan at makipag-inuman sa mga lasing, darating ang Panginoon ng aliping yaon sa araw na hindi niya hinihintay at oras na hindi niya nalalaman. Sa huling talata, at siya'y babaakin at isasama ang kanyang mga bahagi sa mga mapagpaimbabaw. Doon na nga ang pagtangis at pagngalit ng mga ngipin. Amen. Pagpalain po naman ang Panginoon ang kanyang mga salita na atin pong binasa. Kahindik-hindik na tagpo na dapat nating seryosuhin. Ulitin ko po, we are talking about great tribulation. Hindi na natin itatouch ang greater at ang greatest. Dahil yung greater, ito na po, maminamahal, yung after the rapture of the church, na yung 12 tribes, na there are 12,000 per tribe, equivalent to 144,000 na may iwan kahit na wala na tayo dito, sila'y silyado na mga ngaral pa rin na mabuting balita. During greater tribulation po yan. Huwag na nating asam-asamin ang greatest at huwag na nating talagang pakaisipin pa dahil hindi matarok ng tao ang mangyayari. Hanapin ang kamatayan, hindi na nila matagpuan. Gusto nila magpatabon, maminamahal sa dagat, sa mga malalaking bundok, wala ng kamatayan dahil parurusahan na ng tiribling kaparusahan. Dito lang tayo sa greatest. Ang sabi rito, maminamahal, karamihan ng mga mangangaral at lahat ng mga mananampalataya ayaw pag-usapan ito. Dahil ang gusto lang natin mga pagpapala, kagalingan, yung mga magaan, yung iba nga gusto shortcuts. Pero sa ayaw natin at sa gusto, maminamahal, danasin po natin ito at dinadanas na po natin. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito ng manunulat, maminamahal, everybody needs to expect this tribulation period. Ang sabi rito sa Tagalog, ano yung sa Tagalog, maminamahal? Kapighatian. Alam ko po na kanya-kanyang kapighatian ang ating kinakaharap ngayon, personally, tulad ng ibang lingkod.
Mahirap mawala ng mga magulang. Lahat na po, ilong tuwapos na tayo. Wala ng ating mama, wala ng ating papa, wala pang asawa. So sa madaling salita, ito ay parte ng tinatawag na tribulation. Ito'y parte maminamahal ng kapighatian na ating dinanas. But it is normal dahil nakasulat sa banal na kasulatan. Ang sabi rito, a time of trouble. Itong tribulation na ito, a time of trouble hearing the Word of God. Magkaroon po ng pamin sa pangangaral ng mabuting balita. Dahil sa ayaw natin at sa gusto, alam na natin na yung papa nila ng Roma ay namatay. Papalitan yan. At inaantay natin ang sinyalis yan, hindi ko makakalimutan sinabi ng propeta ng Diyos, ng ating dearly beloved and honorable pastor. Bantayan ninyo kung ang ipapalit ay Black Pope na. Kapag Black Pope na, mabagsik po na papa yan. Mamaya-maya, matatalakay natin dito sa Great Tribulation dahil atin itong danasin. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya maminamahal ang mga Bible writers, mga Bible scholars, ay talagang ipinangaral ito, sinisearch ito, para mabigyan ng babala ang mga mananampalataya, lalong-lalo na tayo na nakakaalam ng buong katotohanan. Amen. Dahil pagdating ng araw, we are without excuse. Hindi ka na pwedeng magmamaang-maangan. Hindi mo na sasabihin, hindi yan tinuro ng mahal na pastor, hindi yan tinuro ng aming ordained preacher, hindi yan tinuro ng aming mga beloved elders. Tinuro na po namin lahat. Kinalkal po namin ang banal na kasulatan. Hindi lang po tayo nagtatanda kung kailan ipinangaral sa atin dahil minsan natutulog tayo. Kaya huwag tulugan ang pangangaral. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi rito, maminamahal, ito daw Great Tribulation ay panahon, oras, ang sabi rito, hallelujah, medyo napakarami nitong mga bersikulo, pero kung babasahin natin dito, hindi tayo matapos kahit isang linggo. Kung isa-isahin talaga natin, para magkaroon kayo ng Bible study sa bahay ninyo, kayo ang magkakalkal dito, gaano katotoo itong sinulat natin. Unang-una, maminamahal, a time of indignation. Nasa Isaiah chapter 26, verse 20 up to 21. Isaiah 34, verse 1 up to 4. Kindly, pakibasa muna niyan. Kasi maiksi lang naman. Ang Great Tribulation daw, maminamahal, tulad ng ating binasa mula sa 3, 15, 21, 22, 29, 38, 46, balik sa 22, 47 hanggang 51. Unang-una dito, maminamahal. Kindly, ating basahin. Ang Great Tribulation is a time of indignation. Kindly. Amen. Dito po sa Isaiah, kabanatay 26, talatay 20 hanggang 21. Ikaw ay parito, bayan ko. Pumasok ka sa iyong mga silid at isara mo ang iyong mga pintuan sa palibot mo. Magkubli kang sandali hanggang sa ang galit ay makalampas. Sapagkat narito, ang Panginoon ay lumalabas mula sa kanyang dako upang parusahan ang mga nananahan sa lupa dahil sa kanilang kasamaan. Ililitaw naman ng lupa ang kanyang dugo at hindi natatakpan ang kanyang nangapatay. 34, 1 hanggang 4. Amen. Ganito pa kasabi, kayo'y magsilapit, kayong mga bansa, upang makinig. At dinggin ninyong mga bayan, dinggin ng lupa at ng buong narito ng sanlibutan at ng lahat ng bagay na nagsisilitaw rito. Sapagkat ang Panginoon ay may galit laban sa lahat na bansa at pusok ng loob laban sa lahat nilang hukbo. Kanyang lubos na nilipol sila, kanyang ibinigay sila sa patayan. Ang kanilang patay naman ay matatapon at ang baho ng kanilang mga bangkay ay aalingasaw at ang mga bundok ay tutunawin ng kanilang dugo. Sa 4, at ang lahat na natatanaw sa langit ay malilipol at ang langit ay mababalumbong parang isang ikid at ang buo nilang hukbo ay mawawala na parang dahong nalalanta sa puno ng ubas
at gaya ng lantang dahon ng puno ng igos. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kung inyong i-imagine ito, nangyayari na po. Ano po yung gera ng USSR versus yung kanilang kalaban ngayon, Ukraine? Yung Israel. Itong ating binasa ay ipinipicture out dito ng sabi ng banal na kasulatan sa mga mananampalataya, huwag kayong matutulog. Magising na daw tayo, manumbalik na daw tayo sa mainit na paglilingkod sa ating mahal na Panginoon dahil lahat ng mga bagay ay nangyayari na. Nandito na tayo sa Great Tribulation period. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Wala nang panahon ngayon na magpalamig-lamig pa. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Anong sinabi ng 21 at 22 ng Matthew 24, yung ating binasa kanina, maminamahal? Ang sabi rito, for then shall be great tribulation such as was not since the beginning of the world. On this time, no, nor ever shall be. Sinabi rito, hindi pa nangyayari ang kapighatian na ito na magsasaksihan ng lahat ng tao. Ano po ito? Kung talagang sisiklab ang nuclear war. Magtago ka sa ilalim ng kuweba, basta't walang hangin na makalabas, buhay ka. Pero kapag may hangin na nakakalabas at nakakapasok, patay ka. Sabi nga, kahit ang pinakamahabang buhay na yung ok-ok, cockroach, pati cockroach, patay. So ang ibig sabihin, maminamahal, kapag umaalingaw-ngaw na daw ang mga bagay na ito, dahil nagtatanong ang mga apostol, nagtanong, maminamahal, hallelujah, ang mga tinuruan ng mahal na Panginoon during His earthly ministry, kailan mangyayari ito? Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, sa 3, ang sabi niya, maminamahal, and as He sat upon the Mount of Olives, the disciple came into His privately saying, tell us, when shall these things be? And what shall be the sign of thy coming and of the end of the world? Di ba't nangyayari na? Ngayon lang. Sa ating bansa. Anytime sisiklab ang tinatawag na civil war. Dahil hindi na natin maintindihan anong galaw ng gobyerno. Hindi na magkasundo ang nandiyan sa mga humahawak ng ating batas. Nagkaroon na ng problema, maminamahal, sa kasalukuyan. At talagang hindi na malinaw. Di ba ninyo alam na sinisikil na tayo niyan? Yung mga pagkain, akala nyo binubula tayo, mayroong 20 pesos na daw. Di sinong pinapatay diyan? Di yung mga farmer, amen, di ang palay na 8 pesos na lang, wala pang 10 piso. Kasi 20 na lang eh. Amen? So, ito mo minamahal, pinipicture out natin ito dahil ito po ay malaking alarma. This is a great alarm para sa mga Kristiyano dahil ang ating inaantay ay ang pagtunog ng trumpeta na anytime, maminamahal, ihipa na ng anghel, kukunin na tayo para hindi na tayo sasama doon sa greater at greatest tribulation period. Dito na tayo, maminamahal, mag-concentrate sa ating pag-aaralan na kinakailangan ihanda ang ating mga sarili na huwag tayong mahulog sa bitag ng dyablo. Anong nangyari ngayon? Di ba galit ang mahal na Panginoon? 23,000 ang pinapatay araw-araw. Ang ginagawa ng mga Kristiyano pagkatapos na makaligtas doon sa kamay ng Parao, ng kanyang kalupitan, pinalaya sila after passing the Red Sea. Anong ginawa nila? The people play, eat and drink. Naglaro, kumain, maglasing, uminom. 23,000 pinapatay araw-araw dahil sa mga ginagawa ng mga Kristiyano noon. The Hebrews. Sabi nga ng mga nagrireklamo, pinalabas mo lang kami dito, Moses, para patayin dito sa ilang. Hindi nila alam na pinapalabas sila doon sa Kalbaryo ng Ehipto. Hallelujah!
para dalhin sila sa ipinangako ng ating malapay na langit, yung Kanaan. Hallelujah, na sa ating kapanahunan ngayon, it is a type of heaven na sa ating paglilingkod sa ating malapanginoon. Yung Ehipto ay yung mga kasalanan nating ginagawa, yung mga karamdaman na pinalaya tayo, yung ating mga ugali, yung mga bisyo natin, yung ating mga problema na tayo pinalaya na nung mapalaya tayo. Ano nang ginawa ng mga Kristiyano? Ayaw mag-attend ng Wednesday. Ayaw mag-overnight, di ba, malusyang. Gusto nila linggo lang. Anong nangyari? Anong pagkakaiba ninyo? Anong pagkakaiba natin? Dito sa sinabi ng Biblia, they will marrying. Pupunta sila sa mga piyesta-piyesta, inom-inom, laro-laro. Amen. Pagsagawain, ayaw nila, ayaw natin. Kaya nga, binibigyan ka ng full knowledge. Binibigyan tayo ng tama at totoong kaalaman. Amen. Alalahanin natin na ang hiningi lang ni Solomon, hallelujah, 3 bagay lang. Wisdom, understanding, at knowledge. Lahat yan ay binibigay na sa atin. Mayroon pang bonus dahil tinuturuan tayo ng propeta ng Diyos na tayo makapagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Tayo makapag-ayuno. Amen. Hindi natin magawa, kumplito na tayo. Tinuruan na tayo. Lilihis ka pa, aayaw ka pa. Amen. Abay, ikaw na ang tumanggi sa mga dapat iyong manahin sa ating mahal na Panginoon, yung langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Number 2, a time of wrath. Panahon, maminamahal, na grabe talaga. Pag sinabi mong wrath, kahindik-hindik, yung ating mga binasang talata. Itala ninyo 1 Thessalonians chapter 5, verse 1 up to 10. Kayo na magbasa. Revelation chapter 6, verse 12 up to 17, at Revelation chapter 16. Yan, maminamahal. Hallelujah, yung tinatawag na wrath. Yung galit. Galit ng Diyos, maminamahal. Anong galit ng Diyos ngayon? Yung bulkang Kanlaon. Ayan, nakaburuto. Yung bulkang Mayon. Amen. Yung lindol, yung inaantay na Big Bang ng Metro Manila. Lahat ay nakaambayan. Amen. Kasama sa Great Tribulation na ating pinag-aralan ngayon. Kaya ihanda mo ang iyong sarili para makatakas ka. Makatakas tayo nitong darating dahil nandito na tayo sa proseso ng Great Tribulation period. Palakpakan po natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Nabanggit ko kanina, a time of trouble. A time of trouble. Ang sabi rito, itala ninyo, nasa Jeremiah, hallelujah, chapter 30 verse 7 and Daniel chapter 12 verse 1. Dalawa lang naman ito, basahin po natin. Nandito na kasama ang trouble, maminamahal, na magkaroon ng spiritual famine. Sikilin na ang ating kalayaan para mangangaral. Amen. Magbuo sila ng one world religion. Amen. Hallelujah, ikumpas na. Hallelujah, pahirapan na ang tao. Hindi lamang patayin ang tao, hindi lamang sigilin ang karapatan, hindi na pakainin. A piece of bread would buy a bag of gold. Darating yan. Sa ayaw mo at sa gusto, darating yan. Amen. Kaya maghanda tayo, maminamahal. Huwag tayong magpabanjing-banjing sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Habang ikaw ay may kalayaan, habang ako ay may kalayaan, ang makapagturo, magturo. Amen. Ang gustong ibigay ang buhay para maging mangangaral, mang-awit, manunugtog, ibigay na ang iyong buhay. Nandito na tayo sa huling yugto ng ating pamumuhay sa mundong ating ginagalawan. Kindly basa. Praise the Lord. Amen. Ganito ang pagkasabi, ay sapagkat sa araw na iyon ay dakila na anupat walang gaya niyaon. Siya ngang panahon ng kabagabagan ng Jacob, ngunit siya'y maililigtas doon. Sa Isaiah 12:1. At sa araw na iyon ay... Daniel 12:1. Amen. Dito po sa Daniel ang kabanatay 12 ang talatay 1. At sa panahong yaon ay tatayo si Miguel na dakilang prinsipe na tumatayo sa ikabubuti ng mga anak ng iyong bayan at magkakaroon ng panahon ng kabagabagan na hindi nangyari kailanman mula nang magkaroon ng bansa hanggang sa panahong yaon.
At sa panahong yaon ay maliligtas ang iyong bayan, bawat isa na masusumpungan na nakasulat sa aklat. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Magkaroon ng terrible kapighatian. Terrible trouble. Amen? Amen. Ngayon, maminamahal, nag-i-enjoy pa tayo. Dahil eleksyon, pupunta ka lang doon sa nagpapasabing may ayuda, pipila ka lang doon, ibigay mo lang yung pangalan mo, ID mo, pipirma ka, may pagpapala ka. Pero hindi mo alam yung iyong kinukuha, pera mo yan. Dahil iyong binayad yan sa mga taxes. Yung nagbigay sa iyo, hindi naman talagang nagmamayari yan. Ninakaw lang yung mga pera na yan. Imbis mo pakinabangan sa tama, ayan, pinaniniwala kayo, pinaniniwala tayo. Kinakailangan malaman mo, tinuturuan tayo dahil dito sa church, maminamahal, of the living God. Mayroon tayong wisdom, understanding, knowledge para to discern. I-discern ang dapat iluklok at ilagay natin. Hindi yung maminamahal, magpapasasa ang kasamaan. Dahil kapag nanatili at na mamayagpag ang kasamaan, nalulungkot ang Diyos. Pero kung ang katuwiran, hallelujah, ang mamamayagpag, tuwang-tuwa ang mahal na Panginoon dahil nasa right direction ang kanyang bayan, ang kanyang bansa. Ito ang kailangan natin. Amen. Magkaroon ng a time of trouble. Sigilin ang pangangaral ng mabuting balita. Hindi ka na makapakinig. Yung laging ipinapangaral sa inyo, sa atin, na magkaroon ng spiritual famine. Masisigil na magtatago ng mga ngaral dahil tatakutin na. Amen. Ngayon, di ba tinatakot na yung mga trolls, tinatakot na yung mga against the government, tinatakot na maminamahal, hallelujah, yung mga nagsasabi ng katotohanan, amen, kinukulong na, kinakasuhan na, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kinukondisyon na ang mind ng tao. Hindi natin alam, akala natin hindi tayo kasama rito. Kasama tayo. Dapat ma-discern mo, ma-discern ko, ma-discern natin na ito pala ang pasimula na. Andito na pala tayo sa Great Revelation period. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Number 4. Ang sabi ng Matthew 24, talatang 21, 22, binasa natin dito, yung Great Tribulation na ito, na ating binabanggit, maminamahal, hallelujah, na hindi pa raw nangyayari noon, hanggang sa kasalukuyan. Mayroon akong na research, isang bansa, maminamahal, na bata pa lang, sila yung nag-conduct ng one-child policy. Anong ginawa nila? Yung ipapatay sa bata, ipapatay sa mga matatanda, ihinahalo sa gatas. Inihalo sa mga pagkain para pag kinain ka, ultimo nga bigas eh. Di ba ninyo alam na may bigas na ngayon na plastic? So, makikita ninyo, itong ating pinag-aralan, itong ating tinutukoy, tinatalakay, nasa Biblia pala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sinabi rito, maminamahal, sa 22, hallelujah, ng 24 ng Matthew, and except those days should be shortened, they should no less be saved, but for the elect's sake, those days shall be shortened. Paikliin ang panahon. Paikliin ang mahal na Panginoon ang panahon alang-alang sa atin. Sa atin na mga tinubos niya. Pinaghirapan niya sa krus ng Kalbaryo. Pinagaling na sa karamdaman, nagbago na ang buhay. Proof at ebidensya na nasa katotohanan tayo. Alang-alang daw sa atin. May panahon ka pang manlamig? May panahon ka pang iinom-inom ng alak? May panahon ka pang magmura? May panahon ka pang mamasyal-pasyal? Dapat pag araw ng gawain, walang pasyal-pasyal. Ang papasyalan mo, ang gawain ng mahal na Panginoon tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Paiksiin niya ang panahon alang-alang sa atin. I will shorten the days for the elect's sake.
sabi ng ating mahal na Panginoon. Grabe talagang pagmamahal ng Diyos. Amen po ba, mga minamahal? So bakit para bang pinababayaan natin ito? Yung mga nagmamadali. Gustong humabol. Ay bago mangyayari yan, beloved OP, kailangan makapag-asawa ako. Yung gusto naman yung sister ang manligaw. Paano ka mapag-asawa? Mag-pray ka, manalangin ka sa ating mahal na Panginoon na ang Diyos ang gagawa ng paraan kung gusto mong humabol. Dahil nabanggit natin kanina, tinutugon ang panalangin mo kapag ang sister ay tinawagan ng mahal na Panginoon, sabihin ng mahal na Panginoon sa kanya, isuko mo ang buhay mo pumunta sa pastoral dahil pastoral worker ang mapangasawa mo. Ay pagpapala yan para sa mga pastoral worker. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi sa ating sariling kalooban, kundi sa kalooban ng Diyos. Amen? Amen! Number 5, a time of distress of nation. Luke chapter 21, verse 25 and 26. Pakibasa. Kindly. Luke 21, verse 25 up to 29. Lapit na tayo magtapos. Kindly. Praise the Lord. Amen. Ganito ang pagkakasabi. At magkakaroon ng mga tanda sa araw at buwan at mga bituin, at sa lupa'y magkakaroon ng kasalatan sa mga bansa, na matitilihan dahil sa ugong ng dagat at mga daluyong. Magsisipang lupaypay ang mga tao dahil sa takot at dahil sa paghihintay ng mga bagay na darating sa ibabaw ng sanlibutan, sapagkat mangangatal ang mga kapangyarihan sa mga langit. At kung magkagayoy, makikita nila ang anak ng tao na pariritong nasa isang alapaap na may kapangyarihan at dakilang kalawalatian. Tatapwat kung magpasimulang mangyari ang mga bagay na ito, ay magsitingin kayo at itaas ninyo ang inyong mga ulo sapagkat malapit na ang pagkatubos ninyo. 79. At sinalita niya sa kanila ang isang talinghaga, masdan ninyo ang puno ng igos at ang lahat ng mga punong kahoy. Palakpakan Amen. po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi biro ang kaligtasan na ating tangan-tangan ngayon. Hindi basta-basta ang kaligtasan na ating nasumpungan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaligtasan na dapat pahalagahan. Amen. Amen. Ang sabi rito, mga minamahal, magpasimula ang alingaw-ngaw. Yung West Philippines Sea natin. Mga reservist, umanda na kayo dahil una kayong ibabala dyan. Pwera lang kung ikaw ay nandun sa high ranking dahil hindi ka ibabala sa kanyon. Pero kung ikaw ay nandun lang sa mababa, kasama ka doon sa mangingisda, kayong mauuna doon. Harapin ninyo yung mga kanyon. Ganon. Magkaroon ng trouble ang nation against nation. Amen. Hindi lang earthquake, hindi lang famine. Gera, alingaw-ngaw ng gera sa lahat ng dako, ang sabi rito, dahil great tribulation na ngayon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ultimo nga sa ating tahanan magkakapatid, hindi magkasundo, di po ba? Halos hindi na ginagalang ang panganay. Ang nasusunod na, ang bunso, ang nasa gitna. Nangyari sa amin, maminamahal. Ayaw ko na sanang umuwi dahil yung aming gagastusin na aking malanak, ipadala ko na lang para tulong sa libing ng aking papa. Sabi ng anak ko, Daddy, panganay ka. Ako kasing panganay, kailangan ka roon. Mabigat ang katawan ko, maminamahal, takot pa ako sumakay ng eroplano. Hindi namin makaya nang pumunta roon kung magbabarko kami. At kung magbabarko kami, same ang gastos. Barko at aeroplano, isa lang ang gastusan. Sa madaling salita, habang kami naroon, maminamahal, 2 gabi nag-Bible study kami. Yung unang gabi, ang aking bayaw na si Brother Andy, beloved OP Andy Binyas, ang pinag-preach ko. At ang pangalawang gabi ako, hanggang doon sa funeral at paghimlay na aking malnama. Sa madaling salita, naihimlay namin ng maayos ang papa ko. After that, ugali kong ipunin ang aking mga kapatid. 8 kami na buhay. Isa pa lang ang nasa piling ng mahal na Panginoon. Yung aming bunsong babae, maminamahal, may matinding problema na talagang halos, tulad ng ating narinig na patutukan na halos gusto ng patiwakal. Kung hindi lang Kristiyano, matagal na nagpatiwakal.
Umiyak sa akin ng kulang-kulang 30 minutes to 1 hour. Sinabi ang lahat ng kanyang hinanakit, kapighatian, kanyang problema sa kanyang sarili dahil bating eh. Bating. Ano yung bating? Ayaw mag-asawa. Gusto maging eunuch. So sa madaling salita, akala namin, yun lang ang problema. Sus, matindi pa pala ang problema. Yung aking palang mga kapatid na lalaking 4, pang-5 ako kasi 6 kaming lalaki, 3 lang ang babae. Yung palang aking mga kapatid, matagal na pala. Nagngingit-ngit ng galit, talagang grabe. Hanggang pinaliwanag ng ating beloved OP, Andy Binyas, ibang lingkod, para maayos, hindi maayos basta-basta. Pero kami nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon dahil family problem po yun. Hindi naman natin pwedeng ilahad. Hindi ko naman pwedeng ilakas loob na sabihin sa inyo, ano yun? Sa madaling salita, didiretsuhin na natin na kinakailangan talaga sa pamilya, ang masusunod ay ang kanyang padre di pamilya. Bawal sa Kristiyano na siya'y nakatago sa palda ng kanyang asawa. Ang sabi ko sa kanila, maminamahal, hallelujah, lahat ng problema, lahat ng bagay ay malulutas kapag ang lalaki ay tatayo na siya talagang haligi sa kanyang pamilya. At alam naman natin ngayon, maminamahal, na kahit sa loob ng iglesia, nandyan ang buyabonda, nandyan ang marites, talagang lahat, maminamahal, sisirain, hallelujah, ng kalaban para magkasiraan. Amen. Amen. Kunting kuskus, kunting kaluskos, lalo na yung mga mana-mana na yan. Talagang pag-aawayan yan. Amen. Pero ang ating Diyos ay Diyos ng kapayapaan. May mga kasamang mga ngaral, 3 po kaming ordained preacher. Present po during our family gathering. Sa madaling salita, paminamahal, dumating na talaga sa tensyon na grabe na. Nanginginig yung mga kapatid kong lalaki sa galit. Nagsisigawan. Habang kami pumapagitna, pero habang aming ipinapaliwanag ng maayos ng aking beloved OP Andy Binyas, OP Jujo Salino. Habang kami nag-usap-usap, paminamahal, at ipinapaliwanag sa kanila, nagulat kami dahil ang Diyos talaga ay Diyos na makapangyarihan. Ang ating Diyos talaga, maminamahal, ay hindi man kayang ikontrol ang temper ng tao dahil sa 9 fruit of the Spirit, paminamahal, ang ilan sa atin, maging ngayong abang lingkod, aminado po na yung temperance at patience. Mahirap kamtin. Lahat makamtan mo na, yung 7, pero yung patience at temperance, yan ang mahirap na kamtin ng Kristiyano. Pero buhay ang Diyos, maminamahal. Dahil habang aming ipinapaliwanag ito, hallelujah, naintindihan at kumilos ang ating malapit bumaba sa aming kalagitnaan. Ramdam namin ang presensya ng mahal na Panginoon upang pangusapan ang aking mga kapatid na lalaki. Mga kapatid kong lalaki, maminamahal, matatangkad sa akin. Kung magrarambol kami doon, kaya kami magpatayan, susunod sa ama ko ron. Pero what is the use of the Word of God? Our Jesus is the great, hallelujah, peacemaker. Habang aming ipinapaliwanag, maminamahal, nagulat ako, bigla na lang yung aming bunso. Pangalawa sa bunso, tumatakbo doon sa panganay, humihingi na pala ng tawad, umiiyak na pala, maminamahal, sa kanyang asta, sa kanyang ginagawa, nagkaroon ng kapatawaran, nagpapatawaran sa isa't isa, nang sabi ko, maminamahal, ngayon, itong Great Tribulation period na ito, hallelujah, na pinahintulutan sa ating kapanahunan. Anumang mga gusot sa inyong mga pamilya, anumang gusot sa inyong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, panahon na dapat ito mapaparnes, maayos, dahil anytime magbabalik ang mahal na Panginoon, tutulog ang trumpeta kapag hindi ka karapat-dapat na tumanggap ng langit at buhay na walang hanggan. Hindi yan ibibigay ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya ang sabi ko, habang nag-iiyakan na kami doon, maminamahal, umiyak yung kasunod kong lalaking panganay. Siya na ngayon yung kasunod dahil yung kasunod na lalaking panganay, kinuha na naman ng Panginoon. Yung pangatlo sa akin, na panganay na lalaki. Umiyak siya. Ganun na lamang, banghigbi ang paghahingi ng tawad sa isa't isa dahil tuso ang diablo.
Tuso ang diablo. Ang puti ay kaya niyang gawing itim at pula. Ang pula at itim kaya niyang paputiin. Pero kung wala pong magpapaubaya, walang magpaparaya, walang magpapatawad, at walang hingi ng tawad, hindi malulutas ang mga problema sa ating pamilya. Salamat sa Diyos, mga minamahal. Pumapagitan ng ating mahal na Panginoon sa mga may Espiritu ni Kristo. Amen. Amen. Ang Espiritu ni Kristo, hallelujah, ang nangingibabaw. Grabe, mga minamahal. Nagkapatawaran, taon na pala ang binilang ng mga hidwaan, hindi pagkaunawaan. Grabe. Ramdam ko, mga minamahal, parang ang buhok ko ay tumataas sa presensya ng mahal na Panginoon. Dahil yung matagal na nilang tinatagong hatred sa isa't isa, napakawalan during the time. At aming ibinaon kasama doon sa aking ama, doon sa libingan, maminamahal. Ang sabi ko, ang ating Papa, ang nagiging sacrifice lamb. Dinala na natin lahat, ipinadala na natin lahat. Kung hindi pa nangyari, maging yung mga pinsan ko, hallelujah, yung mga pinsan ko, maminamahal, nagulat ako, nandun sila lahat, nakikiramay sa amin, nakikisa sa amin. Dahil mayroon kaming land dispute, sa totoo lang. Pero kahabagan ng malapagin, kinokontrol ng ating Diyos na buhay. Dahil nagkakaisa-isa na lamang pong ears, tagapagmana yung aking Papa na hindi pa naabutan. Pero buhay ang Diyos. Dahil sa aming mga pag-usap-usap, pagpipinsan, nagbibigayan. Dahil nangingibabaw ang Espiritu ng Panginoon. Ang kanyang Espiritu ng kapayapaan ang siya nag-ayos sa mga bagay na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pang-anim, a time of judgment. Panahon na ito, maminamahal, na huhusgahan ng tao. Ang taong ayaw maglilingkod sa ating mahal na Panginoon, ang impyerno nag-antay na sa kanila. Ngunit sa mga Kristiyanong naglilingkod, nagtsatsaga tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, kahit mainit, papaypay ka ng papaypay dahil ipinagtrabaho mo yung kaligtasan, mapalad ka dahil ikaw ang babalikan. Tayo ang babalikan ng ating mahal na Panginoon. Nasa Revelation chapter 14 verse 7, chapter 15 verse 4, and Revelation chapter 9 verse 2. Kindly. Revelation chapter 14 verse 7, Revelation chapter 15 verse 4, and Revelation chapter 19 verse 2. Yun po ang araw at oras ng judgment na sinasabi. Amen. Dito po sa Revelation ng kabanatay 14 at talatay 7. Amen. At sinasabi niya ng malakas na tinig, matakot kayo sa Diyos at magbigay kaluwalhatian sa Kanya, sapagkat dumating ang panahon ng Kanyang paghatol, at magsisamba kayo sa gumawa ng langit at ng lupa, at ng dagat at ng mga bukal ng tubig. Sa 15:4. Sinong hindi matatakot o Panginoon at luluwalhatiin ang iyong pangalan, sapagkat ikaw lamang ang banal, sapagkat ang lahat ng mga bansa ay darating at magsisamba sa harapan mo, sapagkat ang iyong mga matuwid na gawa ay nangahayag. Amen. Sa 19. Talatang 2. Amen. Sapagkat tunay at matuwid ang kanyang mga paghatol, sapagkat hinatulan niya ang bantog na patutot na siyang nagpasama sa lupa ng kanyang pagkikiapid, at iginanti niya ang dugo ng kanyang mga lipin sa pamamagitan ng kanyang kamay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ngayon, darating ang araw, maminamahal, makita ninyo, makinig kayo ng gusto. Ang sabi ng Biblia, malaman ngayon ng buong mundo na ang patutot, itong ini-expose ng ating dearly beloved and honorable pastor, ng ating beloved and honorable assistant pastor, na yung sinasabi, maminamahal, na umaon sa kailaliman ng bottomless pit, na sa Satanas mismo, na ito po ay pupuspos sa isang tao, ng taong ito, hallelujah, ang kilalanin sa buong mundo, magkaroon ng takot ang buong mundo, kanilang kunin ang lahat ng atensyon ng mga pinakamataas na mga tao at matakot sa Kanya. Nang sabi ng Biblia, maminamahal, pagdating ng araw, matutuklasan ng mga nagpapaalipin ng bansa. I-connect ninyo yung ICC na yan. Saan ka nakakakita? Yung palang
batas na yan, maminamahal, ay noon pa, sa buhay pa, sa earthly ministry pa pala ng ating mahal na Panginoon, yung Statute of Rome. Yun pala ang mga basihan, maminamahal, na ngayon hindi nakasama ang Pilipinas. Pagkatapos, hallelujah, pakialaman pa tayo. Kaya nga hindi nagpapalipin ang Russia, ang China, ang Amerika, ang Israel. Lahat na nagpapalipin sa kanila, mamulat sila. Darating ang araw, babalatan nila yung kanilang kinikilala na akala nila yung Diyos na, pero yung Diyos na yan, maminamala, sinasamba ng tao. Nang sabi ng Biblia, yan ang aalis, ay aahon sa bottomless pit. Nang sabi nga ng ating explanation nating dearly beloved pastor, ang sabi niya, maaring siya na at hindi. Maaring yung sa kanyang likuran, siya na, pero hindi. Dahil kapag namamatay, papalitan lang. Magpapalitan lang. Papalitan lang kung sino na naman. Dahil pipili na naman sila ngayon. Ang sabi natin kagalang-galang na pastor, antayin ninyo, bantayan ninyo. Pag lumitaw na Black Pope na ang mangunguna, mag-uumpisa na ang Greater Tribulation. Magkaroon na ng Greatest Tribulation. Pero tayo, ating pinag-aralan ngayon, hanggang Great Tribulation lang po tayo. Dahil bago po darating ang Greater at Greatest, kukunin na tayo ng ating mahal na Panginoon. Kaya i-reserve ninyo inyong mga sarili. Huwag magpabaya sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Dumalo, ipagtrabaho ang inyong kaligtasan. Miyerkules, Biyernes at Linggo. Work out your own salvation with fear and trembling. Dahil kapag hindi ninyo gagawin yan, anytime, maminamahal. Sabi nating binasa na talata kanina sa 24, hallelujah, magkaroon ng pagngangalit ng ating mga ngipin. Dahil ang uod at ang, hallelujah, apoy ay hindi namamatay doon sa impyerno. Ngunit ngayon pa lamang, maminamahal, binigyan na tayo ng kaginhawaan. Napakadali na dumalo ka, magbigay ka ng may katapatan, mamuhay ka na may kabanalan. Amen. Amen. Napakadali, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Nandito ang ating mga bahay-sambahan sa buong Pilipinas, sa buong mundo, para tayo po ay sama-sama natatagpuin ang ating mahal na Panginoon. Dahil anytime, pag kumilos ang ating mahal na Panginoon sa ating kalagitnaan at darating na ang kapighatian na greater at greatest, kukunin na tayo ng ating mahal na Panginoon. At kung saan ang ating mahal na Panginoon, nandoon din tayo. Kaya ang sabi ng Biblia, mag-aliwan kayo sa isa't isa sa mga salitang ito dahil ito'y totoo. Palakpakan po natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang sabi rito, all, tayo daw lahat, should pass the test of this great tribulation. Kinakailangan daw po na tayo po ay makapasa nitong Great Tribulation. Period. Makapasa tayo. Ibig sabihin, makatangan. Huwag kang bumitaw. Huwag kang umatras. Huwag kang kumaliwa. Huwag kang kumanan. Kahit nasasaktan ka sa aming mga pangangaral, hallelujah, dahil gusto mo ng langit. Kaya sabi ng mga pastor, sinong gusto ng langit? Taas ang kamay. Dito mataas tayo ng kamay. Sinong gusto ng langit? Dumalo na 3 beses isang linggo. Dumadalo tayo na 3 beses ang linggo. Sinong gusto ng langit? Magtapat ka sa lahat ng tinatangkilik dahil hindi tatanggapin doon sa langit ang hindi matapat na Kristiyano. Nagtatapat tayo. Amen. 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 Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng ating mga pastor, dahil ikaw ay wala nang ginagawa, binigyan ka pa ng kalusugan, kalakasan, humayo ka, mangaral ka ng mabuting balita, magbunga ka. Magbunga tayo, magdala tayo ng bunga sa kanyang banal na gawain. Sa ganung pamamaraan, purihin ang ating mahal na Panginoon. Natupad natin ang inutos sa atin ng ating mahal na Panginoon na lalagpasan natin itong Great Tribulation period na ito na kinatatakutan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Hallelujah, everybody shout, praise the Lord. Basahin po ninyo yan. Itong aking binabanggit na kahuli-hulihan. Nandiyan po sa Daniel chapter 2 at Daniel chapter 7. Pag-aralan ninyo yan. Nandiyan ang mga mangyayari sa ating mundong ginagalawan. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, na ang false religion ay magpakilala na. Hallelujah, yung nagngangawa at nagsisigaw diyan na siya daw si Jesus Christ. Lagay niyo sa isip niyan, huwag na ninyong ilagay yan sa kanyang minimithi ngayon.
Hindi pa nga siya maminamahal. Hallelujah, naabsuelto. Blasphemy yun. Nasasabihin na siya yung Diyos na nagkatawang tao. Siya na ngayon yung Diyos maminamahal. In-interview ng Amerikano. Sabi ko, mabuti hindi kinidlatan. Amen? Hindi ito paninira. Hindi tayo naninira dito. Dahil gustuin man natin maminamahal. Pero that is very deceiving. Madideceive tayo. Kilala ninyo yung tinutukoy ko. Yung aking sinasabi. Mag-ingat kayo. Mayroon tayong ilalagay na sa likuran, maminamahal, na dapat lamang nating sundin. Dahil iyan ay pinagbibili ng ating beloved parents in the Lord. At yan ang ating sundin. Tayo ang magre-reforma sa ating bansa. Dahil kung hindi natin reformahin ito, 2 linggo na lang, isang tiyak na bagay, mahulog din lang tayo sa kapamakan. Kaya itong araw na ito, itong panahon na ito, alam natin ang Great Tribulation. Anytime, maminamahal. Hindi ko na itatouch ang greater at greatest dahil alam na natin, hallelujah, Diyos na ang makakaalam diyan. Ang sabi na lamang dito sa pangwakas, God cares for His people. God cares for His bride. Tayo yung bride ng ating mahal na Panginoon. Siyang ating bridegroom. Ihanda natin ang ating mga sarili na sa Kanyang pagbabalik karapat dapat tayo. Hallelujah, huwag tayong matinag, ang sabi rito. Amen. Hallelujah, ang galit, ang puot, papalitan natin ang tinatawag na redemption. I-redeem tayo ng ating mahal na Panginoon. Kung galit ka sa nanay mo, sa tatay mo, sa mga pamilya mo, hallelujah, i-redeem ka, i-redeem ako, i-redeem tayo ng ating mahal na Panginoon para dalhin tayo dito sa tama. Tama at nasa katuwiran. Jesus is the way, the truth, and the life. No one cometh unto His Father but by Jesus. Kay Kristo lamang. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kinakailangan, hallelujah, hindi tayo maging matatakutin. Harapin na natin, hallelujah, itong katotohanan. Ang sabi ng Biblia, I have not given you the spirit of fear but of power. Binibigyan tayo ng espiritu ng katapangan. Magpakatapang tayo sa ating pananampalataya. Manatili tayo. Ipaglaban natin ang tama. Nagugulat akong maminamahal. Grabing pagpapala. Lahat ng mga pamangkin ko't pinsan, galing sa aking pinagalingan sa Bible Baptist Church. Nakasama po namin. Nagpatutuo sila, ang sabi nila, dahil sa kakulitan ng aking pinsan na si Buboy, halos kaming lahat na bautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus. Grabe, andyan yung anak ko, alam niya. Ang sabi niya, grabe daddy. Yung sa Australia, Baptist po yun. Ngayon, bautismado na. Ang mga itong pinsan ko rito, maminamahal, hallelujah, bautismado na. Yung mga naghihingalo na ngayon, bautismado na sila. Ang sabi ko nga, buhay ang Diyos at totoo ang kanyang pagmamahal. Salamat sa mahal na pastor. Salamat sa ating beloved Mama Dear. Salamat sa kanilang mga beloved children. Pinangalagaan ang ating pananampalataya. Salamat sa mga unang mga Kristiyano. Sa mga genuine na mga mananampalataya na natili kayo. Panatilihin na natin. Anytime, magbabalik na ang ating mahal na Panginoon. Isipin na ninyo, isa sa puso na ninyo. Nandito na tayo sa Great Tribulation period. Anytime rapture will takes place, tiyakin natin na tayo makasama sa pagdagit ng mga banal. Palakpakan natin ating malamang tao. Awitan natin ating malamang Panginoon, the Bali Jews. Di ang langit ay para sa mga banal. Sa katulad ko na naghahangad, nagsusumikap, nagtitiis upang makarating. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasaning ay iyong pawin. Ang pag-ibig
ay sa akin. Dahil si Jesus ang siyang pag-asa ko, ang tagumpay ko ay matatamo kung magsusumikap, magtatapat sa pagliling. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang panalangin ay pagpalain na makarating. Praise the Lord. Sa iyo. Hallelujah, hallelujah. At ang pasanin ay iyong pawin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. At kung ako ay nasa langit na, hallelujah, ang nadarama, do'y walang iyakan. Anong saya ang makapiling ka. Ang panalangin ay pagpalain. Puso, puso, pili at ang pasanin ay iyong pawin. Pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang panalangin, uri ka, wala pa ino. Hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord. At ang pasanin ay iyong pawin. Ang pag-ibig mo ay sa akin. At kung ako ay nasa langit na, iyakan. Anong saya makapiling ka. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling. Hallelujah! Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. O minamahal, everyone, lahat ng mga mangangaral, pinapaalalahanan tayo parati. Magpakainit. Huwag na mag-absent. Dahil gusto natin lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Sayang kung sa haba-haba ng panahon, sa bandang dulo, manlulupay-pay ka lang. Sayang kung sa haba-haba ng panahon paglilingkod mo, sa bandang dulo, iiwanan mo lang ang katotohanan. Nasaan ang dati mong ipinagsisigawan?
na ikaw ay pinagpala ng Diyos. Nasaan ang dati mong ipinagsisigawan na ikaw ay kinahabagan ng Diyos? Makinig ka sa mga ngaral. Makinig ka sa mga nangangasiwa. Makinig ka sa pastor mo. Ang panalangin ay pagpalain. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Bawi ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Let us pray. Kung sa oras nito, kapatid, nangungusap sa iyo, mahal na Panginoon, itigil mo na yung mga panlulupaypay na yan. Itigil mo na kung anumang bagay na nakakawala sa iyo sa paglilingkod. Sa mga umalis, bumalik na kayo. Sa mga parang napapagod na, simulan mo nang humagpag uli tungo sa iyong pananampalataya. At sa mga kapatid natin, patuloy nagsusumikap. Magpakatatag tayong lahat. Malapit nang bumalik ang Diyos. Malapit na tayong balikan ang ating mahal na Panginoon. Huwag mong sayangin ang pagkakataon. Ibinigay sa atin ng ating Diyos na buhay. Tayo natin dumalangin. Even in our thoughts, God listens. Banggitin mo, kapatid, lahat ng iyong mga panalangin sa oras na ito. Kung ikaw ay nanghihina, humingi ka ng kalakasan sa Diyos. Kung ikaw ay nanlulupaypay, humingi ka ng kainitan sa paglilingkod. Kung ikaw ay may karamdaman, humingi ka ng kagalingan sa Diyos. Kung ikaw ay naguguluhan sa oras na ito, hingi ka ng pangungusap galing sa Diyos. Dakilang Diyos na mambanal sa iyong pangalang Jesus. Talastas mo bawat panalangin ng iyong mga anak sa oras na ito. Alam kong walang bagay na nalilingid sa iyo. Sa pangunang dalangin ng aming iginagalap, Minamahal Evangelista Valdez Estrada Almeida, aking pong mga minamalama manggagawa, mangusap ka sa bawat buhay ng iyong mga anak. Tugunin ang kanilang mga panalangin. Alisin ang mga pag-aalinlangan. Patuloy mo silang paghahawakan hanggang sa iyong pagbabalik. Maghanap nila ang iyong banal na kalooban. Tangi naming pinanghahawakan ay yung pangako na ikaw ay parating nasa amin. Na kung sino man ang nasa iyong mga kamay, walang sino man ang makakaagaw sa bawat isa sa kanila. Panghawakan mo kayo malapain at pag-ingatan. Itong aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa oras na ito, ay pumaminaman ng mga bisita. Tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Huwag kayong mahiya. Ang pagtanggap sa Diyos ay ito'y utos na mahal na Panginoon. Hindi ito paglipat ng relihiyon
sapat hindi natin kailangan ng relihiyon. Ang kailangan natin ay pagkikipagrelasyon sa mahal na Panginoon. Mayroong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una, ang pananampalataya. Kinakailangan manampalataya tayo sa isang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Walang ano bang pangalan binigay sa sino ng langit at lupa, kundi ang pangalan ng mahal na Panginoong Hesus. Kahit kapag hingi ka ng kapatawaran, mananalangin ka sa pangalan ng ating mahal na Panginoong Hesus. Pangalawa, ang pagsisisi. Ang sabi ng Biblia, walang taong hindi nagkasala. Lahat tayo nagkasala. Humingi ka ng patawaran sa mahal na Panginoon. Huwag sa tao. Humingi ka sa Diyos mismo. Pikit mo lang yung mga mata, katulad ng ginagawa natin ngayon. At mangungusap sa iyo, mahal na Panginoon. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Ang sabi ng Acts 2:38, be baptized in Jesus' name, and you will receive power. Patatawarin ang mga pagkasala. Magkatanggapin mo ang kapangyarihan galing sa ating mahal na Panginoon. Power to resist devil. Power to resist lahat ng gawa ng kaaway. Sapagkat mas makapangyarihan ang Diyos na ating tinanggap. Walang ibang ating mahal na Panginoon Jesus. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Nakita nyo nanginginig, umiiyak. Parang dumarating sa inyo napakalamig na bagay, umainit na bagay. Parang lumalaki yung katawan. Huwag mong pagtaghan niyang kapatid. Yan ay pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Sa oras na yan, banggitin mo lahat ng iyong pangangailangan at kaya kang tugunin ng ating Diyos na buhay. Sa oras na ito, tanggapin niyo mahal na Panginoon, itaas niyo ang inyong mga kamay, ipikitan niyo yung mga mata. Lahat ng aking sasabihin, sabihin niyo rin, laling ating pong ganoon sa ating mga minamahal na mga viewers. Saan man kayo naroroon, tagawin yung pagtanggap nito. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Nalaman ko napakahalaga ng aking unang hakbang tungo sa aking kaligtasan. Alam kong malapit ka nang dumating. Mahabag ka sa akin. Sa paundalangin ng imang na pastor. Tulungan mo ko't patawarin sa aking nagawang pagkakasala. Gawin mo kong tuwing na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. Sampu ng aking mga malsabay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po. Dakilang Diyos sa mambanal sa iyong pangalan namin, pinakamamalas na rin yung mga anak, tumanggap sa iyo bilang pagtupad sa iyong mga utos. Ano man kanilang pangangailangan, dahilan ng kanilang paglapit, tugunan mo sa mayroong kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo, mahal na Panginoon. Alam namin, walang nalilingid sa iyo. Talastas mo kanilang mga pangangailangan. Walang distasya makahadlang sa iyong pagpapala sa iyong mga anak. Sa oras na tumalapay sa pandalangin, namin ginagamit may naman bang sa Estrada Almeida. Ay po mami naman namang gagawa, patawarin sila sa kanilang mga nagawang pagkasala. Mula nung sila na magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Alisin ang kanilang mga pagkasala. Gawin mo sa tuwing na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Isulat ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Sampu ng kanilang mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Tayo lahat ay dumalangin sa ating mga personal na pangangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos na mambanal sa iyong pangalan, pinagkamamalapis na yung salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan pala silang tagawa ng kaaway sa oras ito. Sa pandalangin na aming gilgat, may number Evangelista with Estrada Almeida, ay pumami naman ang manggagawa sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, diabetes, I command us out in the mighty name of Jesus. Build in Jesus' name. Makapagababagi si Kristo sa panlulupaypay. Magawa ng kaaway sa iyong mga anak. I command us out, cast out, in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Be healed, be free in Jesus' mighty name. In Jesus' name. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord.
Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Tayo natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Huwag magbibiro mga minamahal. Amen. Ating angkinin na yung ating pumait pinanalangin. Sapat sabi ng Biblia, when you pray, believe that you receive. Amen? Amen. Lahat ng pinagpala muna ay pumalagpak ng malakas. Tatalo tayo 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus.